Sa mga nag-iisip ng mabilis lutuin na ulam, pero kailangan sosyal at sosyal pakinggan but very affordable. Today, let's cook arroz a la cubana or kung gusto mong English, Cuban style rice. Akala ko to nung una, kaya tinawag na arroz a la cubana. Kasi may saging, parang arroz a la banana. Pero yung pala, Cuba, o di ba, may natutunan tayo ngayon. Napakadaling gawin, so you turn on the flame. And then I'm putting olive oil. Hindi naman kailangan olive oil, gusto ko lang olive oil. I have here onions, chopped onions. Yung iba naglalagay ng carrots. Ako lang mas type kong dagdagan na lang yung green peas. And this is garlic. And I have here 1 kilo of lean ground pork, no? Or ground lean pork. Ano bang tama? Siguro lean ground pork na lang, mas masarap pakinggan. The original recipe, nagbabasa ako ng mga cookbooks, gumagamit ng beef. But today, I choose to use pork for 2 reasons. Mas mura yung pork nung nagpunta ako sa grocery store. Pero kung tatanungin ninyo, meron din naman akong beef sa ref. And when I tested the recipe, parang mas nagustuhan ko yung lasa ng pork. But again, kung saan ka masaya, if you want to use beef, use beef. If you want to use chicken, you can use chicken. If you're vegetarian, you can even use crumbled tofu or yung chickpeas na crumbled. So you just saute. Of course, when you saute, you season with salt. Then you put your giniling. Season with salt. I put tomato paste. You can also put tomato sauce. I put a splash of soy sauce. Splash of oyster sauce. Kung wala kang oyster sauce, pwedeng puro soy sauce. Kung wala ka naman soy sauce, pwedeng puro oyster sauce. Pero hindi ako naniniwalang wala kang soy sauce. At oyster sauce lang ang meron. I don't believe ya. Kasi ako nauubusan minsan ng oyster sauce, pero may soy sauce. Kasi ang turo ng nanay ko sa akin, o ewan ko ha, kung ganito din ang tinuro ng nanay ko sa inyo, kung ibabash nyo, huwag ako sabihan nyo, kailangan daw, sa bahay, sa kusina, laging puno ang asin, paminta, bigas, toyo, suka, patis. So, yung mga essentials na yan, pati pala asukal, isama nyo na. Well, kasi hindi siya nagbe-bake, kaya hindi puno ang harina. No? So, yun ang turo niya. Kailangan daw laging puno yun. Kumbaga, pwedeng siguro ang face powder mo ay hindi puno, pero yung mga bagay na yan, puno dapat palagi. Para daw swerte ang bahay. You attract good and positive vibes. Kasi diba, ang pagkain, it's a blessing from God. So, kailangan puno palagi yan. Nako, ang aking toyo, hindi puno. Huwag mong isusum. Huwag mong isusum. Isama nyo na din pala mantika. And then, tatakpan ko po siya. Bakit? Para lang yung steam will give it some sauce. Yung steam ang magbibigay sa kanya ng sauce. Hindi pa tapos yan, ha? Ang dami kasing chika, no? Pati ba yung mga pampaswerte sa bahay? O kaya mag-feng shui ka na lang. Huwag ka na lang mag-cooking, pero pwede tayong gumawa ng isang episode dyan. Kasi ako po'y naniniwala sa mga ganyan. Ang dami kong mga ganyan-ganyan. Takpan natin para mag-form ng steam. Okay, so, ayan. See, kasi gusto natin may konting sabaw. Konti lang.
And then, at this point, I'm going to put the raisins. Yung raisins, lutuin mo ng konti para yung kanyang flavors humawa dun sa meat and yung sabaw ng meat ma-absorb ng raisins. Eto, whenever I cook or I would eat arroz a la cubana, I always remember my late aunt, Lourdes Manambat Salmingo. Kasi ito ang kanyang isa sa mga specialties niya and bihira po siya magluto. Pag nagluluto siya, itong arroz a la cubana. And I remember, pag nagluluto siya dati, bata pa po ako noon, uunahin yung saging, kinakain ko yung saging pag piniprito. Speaking, munti ko makalimutan, magpriprito tayo ng saging. And then, you put the green peas. Mabilis lang po lutuin to kasi this is, you're using giniling. If you're going to store this ng matagal sa ref, huwag ka na muna maglagay ng green peas. Last minute na lang. Pag iinit mo na lang, tsaka ka mag-toss ng green peas para mas matagal yung buhay. You can also put a splash of patis. Just a splash para iwas panis. Konti lang, ganun lang. Let's taste. Nakita mo, hawak ko yung asukal because I was supposed to put sugar. But the raisins, since naturally sweet ang raisins, hindi na po ako maglalagay ng sugar. Maybe just a bit of black pepper. And a little bit more soy sauce. Okay, that's it. Turn off the flame. I'm going to cover this and then let's fry some egg and bananas. So now, of course, it's called ang arroz a la cubana dahil feeling ko, di ba, kasi may banana. Oh, let's fry some banana. I have here ripe saba. The saba has to be ripe. Tanggalin mo lang yung maiitim. And you just want to cut it like that. And then some oil. Just want to fry it. And I'm also going to fry some egg. Medyo matagal to. Nagkamali ako. Dapat pala kanina ko pa pinrito. So now, let's fry some egg. Kaya po maliliit itong itlog. These are from our chickens. Okay. Season it with salt. Okay, ito naman piniprito kong isang to, pang tasting lang. Pantikim ko lang. Pwede na natin tikman yan. Oh, di ba? And when you eat it with ketchup. Nasaan yung banana ketchup na? You get some rice, konti lang, pang diet na size. Egg, banana, and this. And lagyan mo ng konting ketchup. Perfect ito for breakfast, for dinner. Pwede mo ding ibenta. Tikman muna natin yung beef lang. With the banana. And now with the egg. Mga simple comfort food na super daling gawin. Super good. So, wag ka na maghintay. Gumawa ka na nito, arroz a la cubana, or kung anong gusto mong itawag dito, akala ko talaga, arroz a la cubanana. Gawin mo na because it's so good and will definitely make your family extra happy. Enjoy! See you!